Magandang araw mga kaibigan, mga ka-YouTuber. Welcome sa Tito Ver TV. Pahinga muna tayo sa mga pagkain pang-espiritual mula kay Tito Ver. Bagkus, tatalakayin natin ang isang talakayan na maaring magkaroon ang bawat isa sa atin ng interest, lalong-lalo na kapag tayo ay mahilig magtanim ng mga halaman. Kung ito ay makakatulong sa atin physically, mas lalo tayong magamit spiritually. Kaya halina, samahan niyo ako at tatalakayin natin ang usaping ito. Ang talakayin natin sa araw na ito ay tungkol sa tinatawag nating swamp fertilizer. Marami na tayong napapanood na mga talakayan tungkol sa swamp fertilizer. Ngunit nais ko lamang ibahagi sa video na ito kung paano gumawa ng pinakasimple na paraan ng swamp fertilizer na nakakatulong sa aking mga halaman upang lumago, gumanda at magiging kaaya-aya tingnan sa ating mga mata. Kaya nais kong ibahagi sa inyo ang tanging paraan, ang simpleng paraan na aking ginawa upang magkaroon ako ng swamp fertilizer. Narito ako ngayon sa aming rooftop at ipapakita ko sa inyo ang aking mga halaman. Marami akong mga halaman at iba-iba ang uri nito. Ito ang mga halaman na aking inaalagaan at ito ang aking hobby at ito din ang nagpapagaan sa akin kapag ako ay stress sa trabaho man o saan man. Ang aking mga halaman na inaalagaan dito ay mayroong iba't ibang klase. Mayroon akong tinatawag na serpentina, mayroon din akong calamansi, mayroon din akong oregano, meron din akong pandan, meron akong maraming tanglad at iba pang mga halaman. At ang mga halamang ito ay nakakatulong sa akin at sa aking pamilya. Ang swamp fertilizer ay isang simpleng organic fertilizer na hindi na natin kailangan na gumastos pa ng malaki dahil ang mga ingredients o mga materyales na maaari natin gamitin dito ay matatagpuan lamang natin sa ating kusina at sa ating paligid. Ang pangunahing layunin natin sa ating swamp fertilizer ay ang pagkuha ng mga nutrients na nanggagaling mula sa ating mga organic materials na ating gagamitin. Ito ang simpleng paraan na aking ginawa dahil dito sa Maynila, hindi malawak ang ating mga bakuran at ang kadalasan nating ginagawa ay magtanim lamang tayo kung meron tayong rooftop upang magkaroon tayo ng pwesto na paglalagyan ng ating mga halaman. Narito ang ilang hakbang na aking ginagawa upang magkaroon ako ng tinatawag nating swamp fertilizer. Ang una ay kailangan natin na magkaroon ng isang container na may takip upang hindi ito pamahayan ng lamok o anumang insekto. Pangalawa, lagyan natin ng tubig ang ating container at pasingawin natin ito ng 24 oras upang mawala ang chlorine nito, lalo na kapag sa gripo tayo kukuha ng tubig na gagamitin. Paglipas ng 24 oras at handa na ang ating tubig na paglalagyan, maaari na tayong maglagay ng mga organic na materials na nakukuha natin sa ating paligid. Una, maaari tayong maglagay ng mga dahon ng malunggay o ang kamote tops dahil ang mga halamang ito ay mayaman sa nitrogen na nakakatulong upang gumanda ang mga dahon ng ating mga halaman. Maaari din tayong maglagay ng mga balat at nabubulok na mga prutas at gulay sa ating swamp fertilizer dahil ito ay mayaman sa potassium na nakakatulong upang magkaroon ng maraming bulaklak ang ating mga halaman. Tumutulong din ito
upang maging mapasarap ang lasa ng mga bunga ng ating halaman. Maari din tayong maglagay ng egg shell. Ito ay nagbibigay ng calcium para sa ating mga halaman at napapanatili nito ang mga bulaklak ng halaman na hindi ito madaling malaglag. Kailangan muna nating ibilad ang eggshell ng isang araw upang mamatay ang anumang mikrobyo na meron sa ating eggshell. Maari din tayong maglagay ng abo. Ang abo na mula sa ating mga panggatong sa ating kusina ay nakakatulong para sa ating mga halaman. Ito din ay mayaman sa potassium kaya kailangan ito ng ating mga halaman. Kung tayo ay merong Epsom salt na available sa ating bahay, ay maaari din natin ilagay sa ating swamp fertilizer dahil ito ay mayaman sa magnesium at sulfur na nakakatulong upang madaling maabsorb ng halaman ang nitrogen o sunlight. Maaari din tayong maglagay ng mga tuyong dahon. Ito ay maaari nating isama sa ating swamp fertilizer dahil mayaman ito sa carbon dioxide na kailangan ng ating halaman. Maaari din tayong maglagay ng mga dumi ng hayop. Ito ay maaari nating isama sa ating swamp fertilizer dahil malaki ang tulong nito para sa ating mga halaman. Iwasan lamang natin na gumamit ng mga dumi ng hayop tulad ng aso at pusa dahil ang mga dumi nito ay maraming parasite kung saan harmful o delikado para sa ating mga halaman at para na rin sa ating kalusugan. Kapag tayo naman ay malapit sa dagat, maari nating gamitin o isama ang seaweeds sa ating swamp fertilizer dahil ito ay nakakatulong para lumago ng husto ang ating mga halaman. Nakakatulong din ito para sa paglaki ng ating mga halaman. At kung tayo ay mahilig magkape, lalong-lalo na ang brewed coffee, ito ay malaking tulong bilang fertilizer ng ating mga halaman. Bukod na ang brewed coffee ay ginagamit natin na pang-scrub sa ating mukha upang kuminis ang ating mga mukha, umaari din natin itong isama sa ating swamp fertilizer dahil malaki ang tulong nito upang mapalago pa ang ating mga halaman. Kaya sa susunod na tayo ay magkape ng brewed coffee, huwag nating itapon ang sapal nito dahil maaari itong maging fertilizer sa ating mga halaman. Pagkatapos nating pagsama-samahin ang ating mga ingredients para sa ating swamp fertilizer, takpan natin ito upang hindi pamahayan ng anumang insekto. Iburo natin ito ng 3 hanggang 1 linggo bago natin gamiting pandilig sa ating mga halaman. Pagkatapos ng 1 linggo, maaari nating balikan ang ating swamp fertilizer at gamitin na natin itong pandilig sa ating mga halaman. Hayan mga kaibigan, na ibahagi ko na sa inyo ang aking simpleng pamamaraan upang makagawa ng swamp fertilizer. Sana mayroon kayong natutunan sa araw na ito. Kung mayroon kayong natutunan sa araw na ito, huwag kalimutan ang i-like, i-subscribe at i-share ang video na ito sa maraming tao upang patuloy tayong maging daluyan ng kaalaman para sa iba. Huwag din kalimutan ang i-click ang notification bell upang sa ganon ay patuloy tayong maging updated sa mga video na aking i-upload sa mga sumusunod na araw. Hanggang sa muli nating pagkikita, pagpapalain nawa tayo ng ating Panginoon.